Alright, marinaw ito sa Indogobo si Papa AJ. Kung saan po at cover me, kinalasan duman sa may Naga City People's Market. Ngunyan, ugaman akong tipisita na sarutang masiramo na lumihan digdiyo sa may kilometer 10 zone 1, boundary po kang Karangkang tapos kang Carolina sa syudad kang Naga. So yan, tipisita ko na, uli na. Ang Maing and Milay, Lumi, Batangas, nanamitan ta na sin dalawang video hiniyo ta sigurado masisira mangga mo. Peace out. Pork. Sunod yung lumpiang Shanghai. Tapos yung buong slice na boiled egg. Maliban po dito sa boiled egg, yung isa sa nagpalabot sa kanya is yung scrambled egg. Pero bukod na sa scrambled egg, may nilalagay pa kami na iba na nagpapalapit sa kanya na hindi pwede sabihin. Alright, habang tikpi-prepare sa mong order, may gusto akong sarong grupo yung interviewon kung kamusta man. Ay, kakamusta ta kung ano man ang pagnamit kang Lumi, Batangas, si Dio sa may Carolina, Naga City. So, ini, kita barkada. So, ini po, Sinda, si customer nag-abot ba after me. Alright, so ano po sa mga pangalan do? Ako po si Eric. Eric, si Ma'am Julie, and si Ruby. So, Charlie, my husband. alright, sa'yo po yung doon naaraman na ugay ding Lumi, Batangas sa may... Kaling siya. Recommended. recommended po dati, sir. Ano po? Highly recommended. Charlie. Ni Sir Charlie, recommended po na uga po ding Lumihan, Batangas. So, gusto kong maaraman kung sa ano ang pagnamit kang Lumi, Batangas based sa indang namit. Mas masiram ang lumi sa Bicol. Mas masarap ang Lumi sa Bicol kaya sa Batangas. Alright, mga taga sa po mo, sir. Taga yan man sa baba. Diyan mo lang po, mga taga Naga magpapalala. Yeah, taga. So yan, magpapasalamat po ako sa grupong Gineo kasi nagtao man yung opportunity na mahiling man sila sa vlog na Gineo. Alright, so yun. Salamat po. Subscribe na lang po ang channel. Salamat po. I-like mo na po ang notification bell para Salamat po, sir. Salamat po. Alright, maray na utugyari sa Indoga Boss. Kaibanan ko po man yan si Sir Maeng, Ismael Maeng po pala. Siya po si may sadiri kay ni yung Lumi, Batangas, hindi lang makukuha sa boundary kang Karangkang, Asingkang Carolina, Naga City. So yan, yawan po sa tubangan ko, ang masiramon asin, grabe ang halo. I mean, ano nga po ibig sa mga sa mga nasa ibabaw na iniyo. topics. Yan. Uli po, mahiling nindo, dakulong pong toppings, asin dakulong pong mahihiling nindo di sa tubangan, tapos uga pasindang, ano po ibig sir? Sabarol. Kasabarol. Alright. Saro sa dinadayo. Saro sa dinadayo. Pinamitan ko talagang masiram mananggal. Sabi ni Sir Subago, kung bako da ang masiram, day ko siya babayaran. Masiram, kaya babayaran ko siya. Alright, ayan. Natawan akong opportunity na makaulay ko sa dikit na interview ni Sir Ismael Maeng. Alright. May iapot lang ko, sir, kung kaswaring po nagpuon ang Lumi, Batangas City sa lugar na iniyo. Hindi sir sa pwesto almost 6 years na kami. 6 years sa pala sa Halloween na.
Ano po? Tapos sir, sa in sir, ano sir ta naisip mo magkaaging araw kayo yung negosyig diyo, yung Lumi Batangas? Kasi sir, ang uso baga kaya imbis to sa people is luglog kinalas. Yes sir, talaga. Talaga. Saro Oo. nga ni dyan sa nagsikat na kinalasan kang panahon, ang tugang ko. Itong dating kinalas king sa Dayangdan. Sintang original kayan since 1986. Oh, haloy na po talaga to. Oo, tugang ko po ito. Ayan. Kaya naisipan ko ning ano daw kung maglaan ako ng iba naman na recipe kasi ang luglog kinalas very common na daw. Kasi Opo. ka magduman igwa. Opo. Kaya naisipan ko ining Lumi Batangas. Oh. Tamayo igisa to. Pag sinabi sir Lumi Batangas, ano pong ibig sabihin? Pag Lumi Batangas kasi sir, naiiba siya eh. Oh. Iba siya sa luglog, iba siya sa kinalas, iba siya sa mami. Ang Lumi Batangas is may pansit siya pero mayo siya ning halong laman loob. Laman. Iba ang Lumi Batangas sa Goto Batangas sir, may pagkakaiba yan. Ano pong pagkakaiba kayo sir? Ang Lumi Batangas sir, may pansit. Ang Goto Batangas naman is laman loob. Laman loob lang po ito, ano? Laman Gusto loob laman na loob. mayong maluto. Yan ang Goto Batangas. Alright. Itong kung nahiling ka pong gutong natural igdi sa naga. May maluto, may maluto. lugaw. Ito po, gabos na talaga to. Gabos lamang loob lang. Kaya karne po ang pala Goto dyan, Batangas. time na nagkakanang Lumi Batangas, ang ngalas ako, tama talaga siyang, puros talaga siya laman. Tapos tinimplahan na lang siya. Tapos abot ko po, ano sa mga toppings kayo ni? Ang toppings niya po is sugok, karne ng urit, itong pigi, tapos atay, sitsaron, tapos iyang lumpiang Shanghai. Tapos sir, manggura ano pong araw kayo ni yung ano, araw kayo ni yung mangko kada pula. Yan pong nasa atubangan mo sir na pigaabot sa mong Jumbo Special. 200 po ang araw kayan. Pero mas igwa pa po kayan itong pigaapon may pang Jumbo Overload Gura na po ito. 300. Ayaw. Iyan po halos good for 3 to 4 person. Minsan hanggang 5 katao. Iyan po ang bestseller ng araw kayan, Jumbo Special. Ayos. Ayan, kung gusto mo kung kamo gusto nyo mag-igdi, magsulusulo ka mo, ugaman sintang Yan, small single size. order. Ayan, single order po ini. Guraan ni sir? 65. Ayan, 65. Pero kung kaibahan mo si bata mo, si ago mo, Iba pong good for 2 itong medium Oh, size 100. medium size 100. Alright. Ayan, tapos kung gusto nyo mag-igdi, pamilya, uni po, nasa tubahan po na good for pirang tao ni sir, 3 to 4 persons 3 to po 4 niya, no? person, Tapos may hanggang si overload po, pirang tao ka siya to. Hanggang 5 sir. 5, yan. So, ibig sabihin, may mas nakula pa igdiyo. Kaya yan, kung kamo gusto magbisita igdi, iba nindo si agom nindo, si girlfriend nindo, or si tigili siya nindo, kung may kabit ka mo, sinasabi ko permi sa vlog ko, dahil do pag iba, tamadadami ang may sa diri kang restaurant. Iyo, ayan. Alright, ayan, sir, ang schedule kang pagbukasin do, anong aldaw, anong oras? Kami po kinatuudan na kan tao na daw holiday bukas kami. Dahil po kami nagsasara. Bukas kami dawa Pasko dawa bagong taon bukas kami. Anong oras po sir nagbubukas? Ano po pag liwanag lang bukas na kami. Dati po nga ni kang dahil pa nagpa-pandemic madiklom pa rayao na ang mga taga Southernland, kakaratok na kapirela na diyan. Southernland, concentrate, country. Sarok po yan sa para post kaning lumihan ko kaya nabisto. Nabisto. Sinta. Actually po, kaya talaga. Naparagan mismo. Sa totoo lang, kada agi ko hindi yung amay, na minsan na kinalas ako dyan, tapos nakawat ako dyan sa may magaragdi ako na agi. Pero hindi po talaga matao pag-aamay. Ayan, minsan nga, yung iba nakatirindog lang dyan, nakakurot siya, nakaharalat lang, nakarasard. Kanya ako, may ano, ito pala, may masirang may lumihan sa may Carolina. Alright, ayan, nagpapasalamat ako kay Sir Ismail Maeng, tinawag kami opportunity na makaver po ang sa iya, lumihan digdi sa may kilometer 10, zone 1, karangkang boundary po kang Carolina. Alright? Yan, sir, nagpapasalamat ako maray sa imo. Ano po, tinawag mo kami opportunity. Alright, so maray na uto sa Indo. Peace out.